time check, it's malapit ng 3 a.m. I just finished my third piece and tada! And there, let's sleep at 3 a.m. and freshen up later for our 6 p.m. Performance, alright! Good morning, time check. It's malapit ng 2:00 and we have to prepare for ours. Look at dumating na yung parcel natin from TikTok. I actually bought it kasi I need a forte for my kilay. Nakatapos na nating magkilay nang dumating yung parcel natin. Here. Hi, Dog! Ay, Manong! Hello! Ay, wala ko. Excuse na Dog. Timing lang. Kaya actually, ga-prepare ko para sa competition ko karon no. Kinanglan ko ng pangkilay. Thank you so much. Bag-o lang ko tapos ka pangilay mo pag-abot sang nagbakal ko ni kay may kurti ni pangkilay. Ambutan, hindi ko na papanasan kilay ko for the last time. Okay, so this is from 2P2P Beauty Mall. O diba? Yung biglaang spoken word poetry natin naging doodle vlog. I bought a mirror. Ooh! Ta-da! BB cream. Hindi pa ako nakapag-foundation. We have here the eyebrow stamp. Ta-da! Tapos, amo niya akong ginlagas ang iya nga there. Sukat-sukat. Mirror. Siya dahil na dalawang brush. Ta-da! This is what I really like about the set. Ta-da! Meron siya marker kung anong parasi ang imo nga kilay. So, maghanap tayo. I found my kilay. It's the queen. It's so dark! Tapos hindi siya mag-stick, no? Kaya meron ako nga judgment. Meron ako nga daan nga cool. I like it. Balik tanay. Para magka-color. Hindi ganun ka the same shape yung kabilang kilay ko. This is the moment of truth. Should I fix the other one? May shape siya daw. Dili wala siya wash. Now we will try this P2P durable and waterproof hair cushion. Alright, there. Magaan siya sa face. I like it. Alright. I should be leaving the house by 4. Pero nandito pa din tayo. And let's try this sleek stick with aloe vera. Tingnan ta. Baby to Japan. Very good. Pak na pak. Okay, I'll fix my hair properly. Diba? Perfect. Sleek stick with aloe vera. How's my kilay? Look. Uy, instampahan. In fairness. Kiwi. Sige lang. Okay, let's go. It's ready 5. Our competition is on 6 p.m. Bye. Wow. 4 lanes na nadigali subong sa may Villa. We are now here at the coastal area of Villa and we will be looking for Kama Cafe. We are now here at Kama Cafe. Come on, let's go. Wee. Yeah, get inside. Beach. Whoa. Look at that. So nice. Morning. Good afternoon, evening. Nagali. Good morning. Time check. It's malapit ng 2:00. Yeah, this is Kama Seaside Cafe Bistro. And saan kaya? Okay. We will be performing here, I believe. So, there. Saan? Yeah, ay, atugor ni sir. Hi, sir! Hello! I am now setting the setup. Anong setting up the setup? Dito tayo for the live and this
that's the live band. And of course, dira kita karon. Alright, so sige, goodbye friends. Yes, definitely. Through dark times, let's not always forget, no? Ara ginagyan si Lord Pirmi para sa aton. So, this is the judgment time. Ang aton nga mga judges, no, matabulate kung sinong aton nga top 3 nga makasulod sa aton nga final round. So, samtang nag-tabulate sila, syempre, hindi ako magpa-Pirmi. Ayos man. Pwede get. Ay, pwede get. Alright. Gusto ko man matistingan ang pang-live band, di ma'am? Ayos, ma'am? Ready na kita. Ayos. Ibagsak mo yan. Paano magalit na hindi nalalamang ikaw ay galit? Paano kiligin na hindi niya malalamang siya ang gusto kong gamitin? Dear Diary, when was the last time that I talked to you? Isn't it in the month of January, way back 2001, in an island where the mountains meets the sea? And now I am writing this letter with a broken wrist and a broken heart. Here in the island, considered as the breeding area of turtles. Oo, pago. Tulad ng pag-ibig ko para sa'yo. Puso ko'y natutulog sa bahay nitong malabatong bitbit ang masasaya at napapait na nakaraang kay bagal kong naintindihan. It took me 2 years to finally say, nagtiwala, naglakay, at pipiliin pa rin magmahal. Sa totoo lang, mas pipiliin kong mamatayan kesa relasyon nating nabukas. Pagkat marami akong tanong na hindi naman maisasagot ng bukas. Paano kung ganito? Paano kung ganyan? Paano kung wala na lang? Tama pala yung narinig mo. Si Google ang bagong best friend ko. Grabe ka naman kung makapagtagpo. Mga ilaw talaga yung pinatay mo. Di bali na, kahit madilim, maliwanag na para sa atin. Kawalan siya at ako, at hindi na namin kailangan pang magtago. Sabi ni Google, may 5 yugto ang bighati. Denial, anger, bargaining, depression, and acceptance. English yun. Magaling na pala ako mag-Ingles kasi galing ng pagtanggap ko. Wala na siya at ako. O diba? Paulit-ulit ako. Pagtanggi. Alam kong wala nang kami at ayaw na ayaw ko itong pag-usapan pero naikwento ko ito sa kaibigan kong hindi ko matanggihan. Galit sa kanya at sa aking sarili. Lahat ng lakas ko'y binuho sa trabaho. Naglakbay kahit walang kaplano-plano. Pakikipagsundo. Sa kawalan ng kapanatagan, nakipag-usap sa mga estranghero, may kapareho kong karanasan. Habang nakikipaglabang mahanap ang layunin ko sa kinabukasan. Depresyon. Nalula ako sa pagtrato niya sa aking walang halaga. At kahit mahal ko siya, mas mahal ako ng Diyos Ama. Ipinagkalooban ako ng lakas at pag-asa. Kaya taas mo ako na ngayong may susulat ang aking salaysay na kahit hindi man ako buong-buo, bawat galos na nakuha ko sa mundo ay may biyandahid ng karunungan, pagmamalasakit sa sarili, at pagpapatunay na kaya ko nang magpatuloy sa buhay. Pagtanggap. Ang kahapon ay hindi ngayon, ang ngayon ay hindi bukas, ang bukas ay hindi kahapon. Paano kung may nakilala ako kahapon at siya ang tanging laman ng isip ko ngayon na bukas, makalawa at magpakailanman, pintuan ng puso'y handang. Hi, dear diary, meron pa pala akong sikreto. Kahapon lang namatay ang alaga ko. At sabi ni Google, yung bagong best friend ko, pag ang stress, trauma, at bighati, nagsama-sama. Naku! Nakakaloka! Kaya puso ko'y muling isasara nang hindi na madamay ang iba. Ayun, may ilaw na. Hindi na ako ganyan. Pero, kilig ko'y hindi ko
talaga may tago ng pilit. Ako si Yen, nagmahal ng tropa. Nagmahal ng tropang may gustong iba. Biglang guminaw ang Mayo. Hindi pa nga nagre-recess, pero sabi niya, break na tayo. Ikaw ang tagalusin sang talinga kung gapaugtas na ko sa imo. Ikaw ang kabangdanan kung nga anak agwa ako sa hawlas ang kasubo. Ikaw ang kabangdanan kung nga anak kapadayon sa paglabot sa mga handom kag nanuto. Lumagtang na sa kalangitan. Tungod pareho sa mga bituon nga simbolo sang aton paglaom. Siya arada nagawlan nga imong matalupangdan. Magsalig ka. Tungod sa iya hindi kagit mabaslawan. Time check, it's malapit ng 3 a.m. I just finished my third piece. Cheers! Para sa milyonaryo kong kaibigan. Ang sakit pala maging isang writer na. Pero mas masakit, iwan ang taong mahal mo. Cheers! Para sa milyonaryo kong kaibigan. Nagkalagi ko sang tuligo kay Basi. Malipat ko wala mo na. Pero may lang ko galing kinalipat-lipatan. I mean, aging. But first, cheers! Para sa milyonaryo kong kaibigan. Magkukubas ako ng ako naging sulat. Istorya ko na sa inyo paano kami nagmiguhay na yung birthday ko. Wow! Actually, sang una pa, sang bata pa kami, wala ko galing kabalo kung anong trip niya. O kung trip niya lang din kuya. Nga migahon. Siyempre, sa kadamo kami sa sulod sang klase. Na tingala, gid ako nga ako, pero iyan nga ginadiskartihan. I mean nga ginadiskitahan. No? I-prank pala. Kay imagine, no, sang ginatawag-tawag ko na siya nga milyonaryo. Kay bata pa lang kami, mahilig na siya magbaligya sang dulce. Kaya ginabimnan nga gid ako na permi. Isang isa ka-adlaw, I was thinking, basi pwede ko i-advance ang iyang candy. Kaya isang isa ka lunch, wala ko din mabalon. Isang kanon. Di, nangayo ko sa iya, tapos ang balya sa akon. Wala na siya kuno sang baligya. Kay, ang mga drug culto nga bata, pinunggan siya, siradhan siya kuno sang pertahan kung hindi niya paghihatag ang mga dulce ka. Dito siya paagod sa bintana. Ahabaw ara akon nga kaugot nung kumakon nga panulukan. Nagrampa ako sa hallway kag nagsingitan. Ibalik nyo ang dulce sang classmate ko kon! Ibalik ta ka mo sa chance ang nanay nyo! Ay, sakatuntok! Ang mga dulce ito gali, ginpakyaw sang mga classmate naman kasi na principal's office ako. Ay, sakatuntok! Siyempre, pagkabuas, nagbalos ako. Nabago siya. Ginatawag ka to ni ma'am. Bes ka, wala man. Tapos siyempre naglakad siya. Pagpalit. Bitbit niya na si principal. Ay, sakatuntok. Na-strike to ang lula mo. Double kill. Ayan. Yung nabasahon ko na. Kanya nakigan ako ni birthday ko yun. Narinagla. Pero siyempre, pagpunta mag-umpisa, isang tagay naman dyan. Cheers! Para sa milyonaryo kong kaibigan. I know the bravest thing a man could do is to let go of the person he loves. Even if letting go means seeing that person happy in the arms of another man. Ang swerte at hindi mo yan
pag-ibig, ikaw ay nagbulag-bulagan. Like a fool who despises wisdom and knowledge. Don't think before you act, before you speak. Refuses correction and counseling. This is not you. Who are you? Cheers! Para sa milyonaryo kong kaibigan! Gusto ko malang hambalon nga. Palangga ka. Alin sa katuntuhan. Asta sa katuntuhan. Cheers! Para sa... Yay! Sa katuntulin niya na yan! Cheers! Para sa milyonaryo kong kaibigan! Thank you so much. That was a lovely music, ma'am. Alright, and of course, not just the music, we also have to thank our sponsors. First of all, KUMPAS Seaside Bistro, Pansit Mo, Love, Sa Poste, Art Sign Pavia Printing, Kaiser Food Hub, Systemized Media, Mr. Harvey Ocate, and Pavia SE Vice and Mayor. Excited na kita! Lumabala natin yung winners. Yes naman! Ding, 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 ding. Our third place, Mr. Eugene Canopy. He will win a cash prize and of course a plaque. Our second place goes to dun, dun, dun. Fritz Peñol. Yay! Congratulations, Pete. He received a gift certificate from Pansit Molo and of course a plaque. Thank you. Congratulations, Pete. And our winner, nagpalakpak ng table, hindi ko na papalugar yun. She will receive a gift certificate from Pansit Molo and of course a plaque of being our first in the spoken word poetry hosted by CJ Reading Publishing House. Let us all welcome the only girl in the group and the winner, Miss Jolan Panas. Of course, our judges, let's all thank them once again. Mr. Joe John Paul Peñon, Yang Salvador, Roda Villa, John Jesser Punsaran, and Mr. Omar Padilla. Of course, thank you so much, CJ Reading Publishing House, for hosting KUMPAS Spoken Word Poetry Competition. Congratulations to all the winners, and of course to all of you. This is Miss B of the Inspired YouTube channel signing off. Good night, everyone. Yay! We are done with our... Hi! Now it's time for the vlog! Hello! Sorry, stop siya ko kanina. Work mode mo na. Correct. Yes, Yan Salvador, one of our judges. Please do subscribe to her YouTube channel. And are you pagin? Meow meow po nga no. Yeah, meow! Then of course, we have our judges. Thank you po! I found him! Hello! You met... Ay, kita mo na yung ano man naman, oh? Nakilala nyo na siya last time sa akong yung vlog, Dudoy Channel! Hey! What's up? Sabi ko gani, mag-join ka pala kanina. Oh, hindi ko pa pala. Of course, ang aton nga, champion! Yan! Spoken word ka gin man ever since? Sa school? What school? WIP. Sa WIT. Okay, so congratulations! And din kanila do you post your word online? Or sa imo page? Imo Facebook page. So follow her sa iya Facebook page. Hey, congratulations! And of course to the whole group, congratulations! Ang manok nyo nagdaog! Yay! O, diba? Supportive!
and for the success. Congratulations to both of you. Kakaon ko ganing, nisolbo nila ko. Yay, we have here Fritz. Subscribe to his YouTube channel. Yay, bye-bye. Nice meeting you in person. Yay, you're finally home, Nanay. How's my performance? First place. Diba? Sabi ko sa inyo eh. And of course, thank you so much to CJ Publishing House for trusting me tonight. And instead of being contestant, no, naging MC kita, mo ganing spill ko kagina, no, mabalaan mo gidya if a person really loves her or his craft, despite the life's music, when it stops, you still continue doing the thing that you love. So, there you go. Thank you so much for joining us tonight. Sa mga nag-watch ng ating live, thank you. I really do appreciate it. Please send stars para may pang chibog din tayo, mga kabangbang. So, thank you so much for joining me in this vlog and hope to see you on our next vlogs or performances. What do you like? Bye! Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. To be inspired!